Bali, ito yung loob niya, guys. Ayan. Yung likod niya. Ito yung pinaka, ano niya, breaker. Pinaka switch niya sa likod. Mayroon siyang fan. So, ang naging problema nito, guys, wala siyang power. Ang ginawa ko, chinek ko muna yung, ano niya, yung input niya. Bali, dito ako nagumpisa. Sa input. Yung power source. Yung line 1 at saka line 2. Kung meron siyang 220 volts. Tapos meron naman siya. Tapos yung output niya dito sa board niya sa ilalim, na-convert na ito ng DC. Dumaan siya ng ng rectifier. Yung bridge type na rectifier. Kaya nilabas niya na dito yung DC. Yan, nasa 300 volts yung nakukuha ko dito sa DC. Tapos ayun, umakyat na siya dito sa board na to. Ayan, galing dun sa baba. Bali, chinek ko siya. Meron siyang DC dito na 300 volts. Ibig sabihin, okay yung sa input ko dito sa galing sa line 1 at saka sa line 2. Ngayon, tinrace ko yung yung sira niya, guys. Bali, meron akong input dito. Tapos, chinek ko dito na nakakonect din sa kabilang board. Ito yung pinaka power supply niya. Tapos chinek ko, meron din siyang power na may nakukuha din akong 300 volts papunta dito sa input ng power supply na to. Yan. So ang ginawa ko, tinanggal ko tong board na to. Tapos chinek ko kung saan yung sira, dahil meron siyang input pero wala siyang output. So yan, wala akong makitang sira dito, guys. Sa inisa-isa ko lahat ng mga pyesa niya na pwedeng masira. Pati mga resistor na test ko, okay naman lahat. Kaya nung i-check ko yung dito, kasi ito na lang yung mga hindi ko na-check. Yung capacitor niyang maliit sa baba, yan, nakahiwalay. Yan, dalawa yung capacitor niya. Meron siyang isang electrolytic. Yan, electrolytic at saka isang tantalum capacitor. Yun yung sira niya, guys, yung tantalum capacitor. Tapos tinry kong tanggalin yung tantalum capacitor. Inalis ko yung capacitor na yan at saka ako binuksan. Gumana yung welding machine. Nagkaroon siya ng power. Kasi parang meron pa rin siyang backup na ito yung pinaka backup niyang capacitor, yung electrolytic capacitor. So ang nangyari pala, guys, itong tantalum capacitor na to shorted. Kaya pagka ito nakakonect, wala siyang power, wala siyang nilalabas na power. Hindi siya nagkakaroon ng power dahil shorted siya. So ngayon, guys, bago na to. Bago na yung nilagay ko. Meron din siyang value. Bali, pag ginanyan mo siya, yan, meron kang makikitang value. May nakasulat dyan 475 tapos 35.
Ang ibig sabihin pala ng 475 at saka 35, pag 475 yung nakalagay, ibig sabihin 4.7 microfarad siya. Hindi siya 475. 4.7 microfarad. Tapos yung 35, yung voltahe niya, 35 volts. Ganun yung basa niya. So, nung napalitan ko tong ano niya, napalitan ko yung tantalum capacitor niya, okay na siya. Gumagana na siya. So, yun pala yung may problema. Kaya, walang power yung ating welding machine. Kung sakaling maka-encounter kayo ng ganun, yan, na-test nyo na halos lahat. Okay naman. Bis may nakita kayong ganito, posibleng yan yung may problema. Pwedeng mawala yung power niya dahil dyan sa tantalum capacitor na yan.